ho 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 tai bang ho in hung yai di chau da di nung sida Hello ma'am wasi dia koi ki chahi ko ding ge koi dum tawba koi gi sagai gi lai pu bagi chatoi ne do nga sai hau bu da di nam hau dre ba ko hai dum kaya ne dum ama ki recording ai tawring ai da ado ying halake kana kana yaw buna ai do aduga imana bising ju lae ado koi punna ying minarasi kamai kamai na koi tau ge ai do aduga lai pu bo khot pagi video sing ju dum mathang mathang hap cha ke ma'am video lai bo ying view sudah nang itu sih dia. Aku itu nang nang siapa nang. Quay đây nghỉ ấy, tao không để ý tao ý. Cái đó không đâu. Ya ya, sao sao đi. Ando ani biro mo. Lebuien nyuma lo kudo. Sis. Bueno, cuma tagala ida. Wari ida ai ngang di. Dia si sama do ai do. Người mà đây là thêm bộ tổ hợp. thêm mà bộ khá giang lúc Ai yang mo luôn di he juga. Thêm bộ thứ này yang thôi vậy. thêm bộ khá giang anh Mana? Di he juga ngon, saya tolong tahu itu ya. asik kan usang kalau fluk sih na Pide. Video nào tao nói đi tay mà. Hết. Phụ đây mình. Đây là đâu nè. Hiện giờ là con. Mình đã u đây. na ibo ni wai le ho le na hai dam ye ha bi yo na ro yo o yo ho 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 tai bang ho inung yai di chao da ba ho chao da bi sa nung si da ha pari ai di mo ki bi kaya na ha sa ga yo di ye cha i du ho ai gi di ipa cha na ipa lai aru ba ni ipu ai bu lai di ya thoi ba ni hai da Iko may ginahapong kaurak lehe, itao ay ginatasing kahaurak lehe. Iko may ginakong gaw bayadhe, itao ay ginatasing o takum takaw bayadhe haydana. Nga sinalayel ko rahunong gasoy, sajik na ho mamahikit taba, taba ho mara, tadaba taba masa, tadaba ko raw wiyagayay ga parapa. Naburel ko yung sidaba, naburaw pa kang bay hatu, isa na wibihe magha. Luka may thong pang luka may thong pat anong ba taray na dihinam da thong anong ba taray na dihinam may tarapa ari ba na kan hamagpahoday rin nga sipor ho nung gasoy lai day bo irohol nung sanahakon da tahalup pahayay da chan kayo may bunalang sung parang magkabuhon singil lang kailay po magkabutami hayaba Naburel ko yung may hakpoy sanong ibihimag ha. Laja iron hong dagi kaway ay buat sang ba. Nilel ay buat sang ba minil. Hampoy na nagtabag kaway, hampoy na nagtabugo. Laja iron hong dagi hirihikaw na padihi. Naburel ko yung may haki pay may bukay na pili. Dohoti lang ay ginakoy jangin pepay ay di mo pinamak. Naburel ko yung sida bay hagna.
사과의 액자 이도에게 나이 빠졌다 Pari ama pusisya na halamloy, imom ama nang nasya na halamloy. Pari ay bunha pusipi ang gehe, imom ay ginanong sang halam ge po na burel ko yung sidabadhin. Na burel ko yung sidabay hakti. Pagdahang ay magtabaw pure halaba. Ambi ay bu, may kuku ba magtabo uningak gehe. Nagkap ay bumiraw ko le na taning agtabanin he. Nabuyal ko yung may hana sagay ay di iefka ido ipasate. Nabuyal ko yung may hana tikon ay bunakon. Ho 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 ho, tai bang ho inung yay di sao da binung sida. Lukao sinda talaki. Masok kita. Yung gina yung buyal sa na magtabulay na ibidahay del. Iday delo na hang na ha. Pai mo nung danhe. Pari ay sa tibo. Awa ko'y siyong lang handigan ho. Nung sipol hong magtampuhan bilakan ho. Ingalay na pagtak na rakadabaha. Imulay na pangken na rakadabaw ko din ha. Singuwa ko yung mga tinday na biyo ko yung nagtay na biyo. Itangle na iman manjal su. Manong magi matamsadan ha. Kamnong sawatan, amay atong kumdan ha. Namomoy bihak din he. Niluda gilay na tang bihagan ha. Nabuli lagi kahit hamda. Tanglang lang yung tingak pa ha. Hipit na ninilaw ko lang na tang tabang matamda itahin. Tintahan ng ginaway akpadi. Itahin ka rin kamda ba ho. Nabuli ko yung may hangan he. Pari nang ipading ha. Kung si magitingyan pinang he ka rin panawagan ho. Itahin na hakiwan na ulin lang yado. Itahin manda pamubagi. Haktak tasu. Awa ba na isuruk ko na isa ay haktak taha. Awa hudong ko naman ko harag ha. Kanado lai tong bagom. Napadolay tong bagom. Nabuli ko yung may hangan pinabiyang he ka rin pananang Hindi, mo na kayo na masabi. Manang ipangan sa pilang gehe, hagdang nang gihon pila kanong danhe. Tiniyan nang gilayan ka nakagdam na dang iba ko di makso. Naburel kayo may hang ha. Manang ipangan pilang gehe dohi dahil pari pinawang gano. Ado magkiway na harap ha. Pari nang giting ko kahan ginihagan ha. Ngasi ko raw nung gapoy. Naburel kayo may hang na tingubalayang kibig piningay. Haraw saksentam. Udok ay po mahilay sa na rin ay pari nang ising kongahan ginihadan ha. Nabuli na hekit ang kong kuribi. Mapuo sila'y magimakay pandan he. Tiyangbi nang gitseng ba magtabuhay haraga. Kung si magisin diyan ni Jawdo. Nabuli ko yung may hang na po si magisin diyan ang hekarit panawagan mo. Nabuli ko yung may hang na. Singo ko lang ipaw na ram de haigan he. Ay bang ay bumiwari lang na kayam de haigan he. Singo ay bukolo ay diyawas sumipaw na ha. Ay bang ay bumiwari ay wala na kayam laban. Nayuda na kayo masida ba ay sinuda na walo'y paw magasulaw ramge ho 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 ay bang ho inong yay di tsaw da baho tsaw da bisa mumsiyo hay ba kumen kumja sibi naburel ko yung sida ba nabudaw ay hak na Dahil kayo ay bumari sunday ay bunispan po ay singkayong pumasoy. Kuba ay bunasang daulay kanta. Mideng ay bulay na sangkay na rapada. Misyo kung dading he, loglao ay mamatipong. Hoy mom na rin di maning makalay na talain he dahil he. Loglayo tilahay, kubriyo hawriya po matanglay na kalakadaw rin. Asina sumado marasina sumado makyedo dahil namupong sa. Lajay kang matilay na tok, lajay singisaw matilay na kalakadaw rin he. Nabudel ko yung sidabay hang na ha. Ngasi ko rang nung basoy, sinubalayang kilingay, ko yung balayang kilingay. Tauding ay buhay lang sa amin na rin ay singil ay bulay tas, kinin na rin ay ha. Nabudel ko yung may hang na ha. Hoy mo layan biloklaw lay masusam tinday na lang dito yung laysay na lang dito na buriel pa yung sidabay na buriel pa yung sidabay hanap singing koloy tong na lang le tay bang ay umiwali lay na kaya me na buriel pa yung sidabay hasu sinulay na munu tay bang ako niya sangat ang tutuhog sa mundi na buriel pa yung sidabay hasu lay sa ibulihos nung dati hindi hagahari ko ho sana kabat lang lupa hindi lang ge sige layang layka yung dati
ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯑꯐ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯍꯣ ꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏ ꯄꯨꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯗꯤꯛꯀ ꯂꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯣ ꯀꯩꯀꯩ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯂꯩꯔꯤꯒꯦꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯦꯀꯞꯀ ꯂꯣꯏ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯃꯥ ꯁꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨꯃꯛꯇꯕꯨ ꯈꯪꯗꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ